Hi guys! This is Ayie and welcome to my channel. Guys, nandito na naman ang lola nyo, guys. So, ngayon gusto kong mag-share na naman. Kasi diba dun sa last video ko, nung sa update ng bahay ko, sabi ko dun ipapakita ko sa inyo yung DIY na comfort room, kung bathroom ko. So, ayun na nga guys, so dito nag-DIY ako. So para lang mabuhay naman yung napakasimple na na bathroom. And nilagyan ko ng mga pakeme-keme. So I hope magustuhan niyo ang aking video and I hope to see you again on my next one. Thank you guys for always being there. Bye! So bago ang lahat guys, hope guys napindot nyo na ang subscribe button at the same time yung notification bell para ma-notify kayo every time na mag-upload ako ng new video. So, let's proceed na guys!